Sa pagdalaw ni Kalinga Prab sa bahay nila Tatay Nestor para kamustahin si Rena. At mayroon po tayo nabasa sa mga comment ng mga netizen sa comment section ni Kalinga Prab. Unahin natin basahin ang comment ni Ma'am Vidad. Ito ang kanyang sinabi, "Hoy tandang Nestor, kung talagang gusto mong gumaling yung apo mo, na si Rena. Ibalik mo na sa poder na may malasakit na walang iba kundi si Kalinga Prab." Pumunta si Kalinga Prab ni minsan, parang ayaw mong magsalita si Rab. Nagsasalita ka rin, hayop ka. Ano para matakpan ang kasinungalingan mo, animal ka? Bakit ayaw mong ibalik para magkapera ka? Sa mga sol-sol na wala naman malasakit sa apo mo, mukhang pera ka talaga. Wala ka naman rason kung bakit kunin mo si Rena, hindi nila minamaltrato, sa totoo lang gumagaling na. Nalaman mo lang na gumaling si Rena, kinuha mo kaagad, parang bumalik na yung sakit niya, sa totoo lang ayaw mo talagang gumaling ang apo mo. Hayop ka, kinuha mo, hindi mo naman mabantayan, nagtratrabaho ka kuno, tapos mga anak mong damulag, palamunan, tamad, walang trabaho. Ngayon kinuha mo si Rena para kumita ka ng pera para sa mga tamad na anak mo. Hayop ka, sabi mo noon, hindi nakatira yung anak mo dyan, ngayon nakatira pala, matandang sinungaling. Nahuhuli sa sarili mong bunganga, dahil sa iyo nasayang ang malaking tinulong namin. Umiyak pa ako noon at tumulong ako para gumaling apo mo. Gumaling na sa poder ni Kalinga Prab at Roda, bigla mo lang kinuha dahil ayaw mong gumaling. Matigas ang din ang ulo mo dahil sa pera, nakakasuka ka. Sana bigyan ng leksyon nitong matandang ito, noon kinuha mo si Rena, maayos siya, dumating sa bahay mo hanggang ngayon umaatake ng mahabang oras, tapos wala kang ginawa, tapos isisi mo pa na mas malala sa poder ni Roda, kayop ka. Samantala nakahiga pa rin tanghali na kasi hindi mo kayang alagaan. Pera lang ang nasa utak mo, paano nakatikim ka na, umayos ka? Yan po ang comment ni Ma'am Vidad. Bago tayo magbigay ng reaction, basahin muna natin ang isa pang comment, galing din kay Merlita Bumanlag. Best Actor Lolo Nestor, wala ka na naman pera Lolo Nestor kaya iyak pa more, hindi ka naawa sa apo mo, balik na naman sa dati si Rena. So ayan nga po ang mga comment ng mga netizens, mas maraming bad news at hindi sumasang ayon kay Tatay Nestor, na nasa pangangalaga niya si Rena. Puro masasakit na comment ang natatanggap ni Tatay Nestor, mayroon din mga ilan lang na good news. Ganun pa man ang masasabi ko dito, talagang maraming mangbabash sa'yo Tatay Nestor dahil nga napakaganda na ang kalagayan ng apo mo sa poder ng Kalingap, nakakasurvive na siya sa kanyang pagaling, tapos kuhanin mo siya bigla at ayaw mo na ibalik. Tama nga naman ang sinabi ni Ma'am Vidad, kung kailan gumagaling na si Rena, saka mo kukunin. Kaya nakakapagsalita ng masasakit sa'yo si Ma'am Vidad, dahil nabanggit niya, sayang lang ang naitulong namin, ibig sabihin yan isa siya sa nag-sponsor kay Rena. Nahahalatang ayaw mong gumaling si Rena at pera lang ang gusto mo, pinagkakakitaan mo lang ata si Rena. Kaya ayaw mo ibalik siguro si Rena dahil may nagsolsol talaga sa'yo Tatay Nestor, at mas malaki ang naibibigay nila sa'yo kaysa sa inaabot ni Kalinga Prab, pag pumupunta sa bahay mo. Hindi ka naman dapat i-bash ng mga tao kung nagpakatotoo ka lang, kaso hindi. Hinahadlangan mo ang paggaling ni Rena, gaya na lang yan, natirik ang mata ni Rena, hindi ka man lang nag-react, tapos sabihin mo ganyan lang siya pag inaatake ng 3 hours. Hahayaan mo na lang bang ganyan si Rena, hindi mo man lang gisingin kasi tanghali or hapon na dyan. Hindi naman ganyan pag nasa poder ni Kalinga Proda, may oras ang pagtulog ni Rena. Kaya mo siguro hindi mo ginigising para hindi maalagon. Para sa akin, hindi mo kayang ipagamot si Rena Tatay Nestor, at sabi mo pa may kamag-anak ka, sa Manila at nagbibigay, di sana noon pa pinagamot si Rena kung ganon. Hindi mayroon talaga nagsolsol at nagbibigay ng pera sayo. Kaya kahit paulit-ulit sinasabi ito sayo, at mismong sa bunganga mo na nagsabi, na huwag intindihin ang naririnig na pangbash sayo sa social media. Pero bakit ganon, hindi mo binabalik si Rena sa pangangalaga ng Kalingap, kung sinasabi mong huwag intindihin ang mga naririnig mo, kung gusto mo talaga gumaling si Rena? Ngayon matanong kita Tatay Nestor, may 3 pagpipilian ka sa itatanong ko sayo, ano ba ang mas mahalaga sayo? Una, yung nakikita mong gumagaling na si Rena at nakakapag-aral na siya muli. Pangalawa, yung binabash ka ng mga netizen dahil sa pride mo na ayaw mong ibalik sa pangangalaga ng Kalingap. Pangatlo, di naman kaya mas gusto mong may natatanggap kang pera galing sa mga sol-sol? So ayan lang ang masasabi ko sa mga comment ng mga netizens, para kay Tatay Nestor.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.